Hello mga Mars! So for today's video, gagawa tayo ng Biko Bisaya recipe. So, ang gagamitin natin is sweet rice, 1.5 cup of water, brown sugar, salt, tsaka coconut milk. Hindi ako gagamit ng latik. So, pure Biko lang. Alright, so let's start! Okay. So, ilagay na natin ang coconut milk. 1 can. Haluin. Tapos, two cups of brown sugar. One cup. Two cups. Halo-halo. So, meron akong asin dito. Half teaspoon. To even out lang. Kasi madami yung brown sugar na ilagay natin. So, mix, mix, mix. Dilute yung sugar at saka asin. Halo-halo. Ito isa. Mix lang natin siya mga 5 to 10 minutes. Tapos, saka natin ilagay yung sticky rice natin. Halukay na halukay. Hindi ako naglalagay ng latik sa ibabaw kasi dali ako mauumay eh. Tapos, plan ko kasi ito yung ipa-partner ko sa coffee. Yung mga puti-puti, ito ay yung galing sa coconut milk. Nag-crave ako ng Biko. Actually, nag-crave ako ng Biko 2 weeks ago. Tapos,
Hindi ko feel muna magluto. Pero nag-prep ako ha. Kaya ngayon, feel ko na magluto ng biko. Ubus na kasi yung ano ko. Budbud. Walang hoy. Kapag order ako ng ganon, or bingka, nilagay ko siya sa freezer. Para anytime gusto kong kumain, i-microwave ko na lang siya. Di madaling mapanis. Same din sa bread. Like, bumili kami ng bread na galing sa Pinoy store. Ilalagay ko siya sa freezer para hindi madaling masira. So, iinitin ko na lang siya sa microwave kapag type kong kumain. Okay, so, okay na nyo. Lagay natin yung sticky rice. Konting ingat mga Mars kasi mainit. Bungo ng sticky rice. Starter muna natin tapos lagyan natin after. Para malukot sa rice yung coconut milk at brown sugar. Ito na yung lahat ng rice. Halo-halo. Ang bango. So, kailangan na natin mag-evaporate yung liquid. Yung coconut at sugar mixture natin. Hangit din siyang ma-overcook, so be careful. Okay na ni guys. Transfer lang natin sa container. But first, check sana ko kung anak. Kaya naman na. Be right back. Okay, i-transfer lang natin. Wala akong dahon ng saging. So, okay lang to. No, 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 no! Naguta gid ako nimo eh. Want to eat it. God, ka perfect.
buyag. Kakanuno na ko, guys. You see this? I'm getting some while it's hot. It's good. Hindi siya sobrang tamis. Yun talaga yung point natin kasi kaya naglagay tayo ng asin. Kain.